Lumakutan tayo sa huling bahagi. Kung ikaw po, pakilisay na ulit, sumasampalataya ako, Espiritu Santo, sa banal na samahan Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagpabuhay ng muli ng mga matay na lahat, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sige sa English naman, para sa mga nahihirapan sa Pilipino, I believe in the Holy Spirit, the Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Kung titignan po natin yung huling bahagi, makikita natin ang mahulugan ng pagsampalataya sa Espiritu Santo at ang kilos ng Espiritu Santo. Siguro po sa isang salita, ang Espiritu Santo ay communion, pagbuklod, pag-isa ng pag-ibig. Ano ang nagbuklod sa Ama at Anak para maging puno ng pag-ibig ang Espiritu Santo? Ang Espiritu Santo ang pag-ibigan ng Ama at Anak. At sabi ko sa Pablo sa sulat niya sa mga taga-Roma, salamat sa Espiritu Santo, tayo ay makakalapit sa Diyos Ama. The Holy Spirit leads us to the Father, unites us with the Father, so that we can call God Abba, Father. Ganun din, sabi ni San Pablo sa kanyang unang sulat sa mga taga-Korinto, ang Espiritu Santo ang kumikilos para nanampalataya tayo kay Jesus. No one can say Jesus is Lord except in the Holy Spirit. Yan ang kilos ng Espiritu Santo. Siya ang pag-ibig ng Ama at Anak. Inilalapit na tayo sa Ama. Inilalapit na tayo sa Anak. The Spirit binds us. At hindi lamang tayo inilalapit sa Diyos Ama at Anak. Pagkatapos na naibigin ng Holy Spirit at kakarata the Holy Catholic Church. Sa kilos ng Espiritu Santo, tayo na nananampalataya ay nagiging iisang bayan, iisang katawan, iisang templo, iisang simbahan. Bagamat iba-iba tayo, iba-ibang manabi, iba't-ibang lingwahe, iba't-ibang pinagmulan, iba't-ibang estado sa buhay. Ang Espiritu Santo ang nagbubuklod para tayong diwali-walay ay nagiging iisang katawan, iisang bayan. Yan ang ganda ng kilos ng Espiritu Santo. Kaya naman, kapag sinabi natin, sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, ibig sabihin na, we are committing ourselves to the action of the Holy Spirit, which is unity, renewing the face of the earth, making it more a place of communion, the presence of the Triune God. Ang pananampalataya sa Espiritu Santo ay pagtatalaga ng sarili. Ako ay magiging daan ng pagbubuklod at hindi ng paghahati-hati. Ako'y magiging daan ng mga taong ilalapit sa Diyos sa halip na maging daan para makalayo ang mga tao sa Diyos. Ang pananampalataya sa Espiritu Santo ay nangangahulugan. Katulad niya, iibig din ako para ang lupa ay mabago at maging mas kamukha ng pag-ibig ng Diyos. O mga kapatid, parang ang
hobby. Sabi nila, ang hobby ng Pilipino. Ang favorite pastime daw ng Pilipino ay maghati-hati. Sabi ng magpupulot, maghati-hati. Parang ang dali-dali ko natin makahanap ng dahilan para mag-divide. At siguro naman, hindi na tayo kailangan imanap ang malalalim na halimbawa sa pang-araw-araw na buhay ang mga divisions hindi na nawala. Hindi lang ang pamilya na nahahati, may isang buong bayan na nahahati na, hindi na kayo pastay na yan. Pakilusi ng Espiritu Santo, ang Espiritu Santo hindi nasasayahan kapag ang mga tao ay naghiwalay ang kanyang gawa, magbuklod. Pero aminin natin, sa buhay natin, may ibang Espiritu. Na parang napakadalas kumilos at napakadali natin sundan. Halimbawa na, Easter Sunday, pupunta yung iba sa inyo sa mall. Mamasyal. At ang Espiritu ay mangungusap. Bilhin mo ako. Bilhin mo ako. At ikaw naman, wala ka naman makatalo-talo mabili, nakikinig ka sa Espiritu ng consumerismo. Nasasabihin, tingnan mo ako, bilhin mo ako. Itingin ka, uy, may discount pa na kayo, Easter discount. Bigla mo na sa iyo, Espiritu, tingnan mo na. Bayaran mo na ako. Bayaran mo na ako. At ang dami na pinagdaan, saan may discount? Baka bukas, mahal ito ulit. At saka Easter na kami. Sige na, bilhin mo na. Kaya, yung Espiritu na yan ang mundo, napakadali natin marinig at napakadali natin mapasunod. Samantalang baka yung Espiritu Santo ay nangunusap na gagastos ka ng 600, hindi mo na yata talaga kailangan yan. Yung 600 na gagastosin mo, baka 6 na pamilya na ang makabili ng pangkalinaw. Kumahina. Magkakulit. Ang Espiritu Santo, inuunsong tayo. Isipin ng kapwa, mag-isa sa kapwa. Ang Espiritu ng mundo, inuunsong tayo. Isipin mo sa sarili. Bubuha mo ka dyan sa t-shirt na yan. Hahamaan ka ng mga pagkabal mo. Yan ang Espiritu. You will be set apart. Sa pagkabal mo, ikaw na ang may kanyang t-shirt, hindi na ikaw yun anak ka na. Kung puno ang laway ka, panghakin ka. Isang tao ng Espiritu Santo, ipapasok sa isip mo, ikaw, mag-isa ka. Nakakalungkot na parang ang Espiritu Santo umangusap, pabulong ang Espiritu ng mundo, naka-loudspeaker. Kaya ang kami, agad nakakarinig. At kapag nagsalita ang Espiritu ng mundo, parang talagang napakaganda ang packaging. Napakaganda ang packaging. You cannot say no to a wonderful offer. Pero tingnan ang nagsasabi, sumasampalataya ko sa Espiritu Santo. Sulitin natin ang buhay natin. Ito ay buhay ng pagbuto, pagkakaisa, pag-unawaan. O ito ay buhay ng pagkakawala-wala para hati-hati, baka hindi na
aking sinasagkakalayan. Ako yung ang bago pa tayo nag-reconnection dito. Nung bumisita ko si Presidente Cory Aquino sa Amerika, state visit na. Kaya ako yung estudyante ko sa Washington, D.C. Ako yung hinila ng tulong ng Philippine Embassy sa pag-organize. Hindi, bibigyan ako ng listahan ng mga organisasyon ng mga Pilipino sa napakaliit na city ng Washington, D.C. noong Abril 1986, mahigit 100 asosasyon. Ilan kaya ang mayroon ng mga asosasyon? Eh, dahil kami Pilipino, hinanap ko agad yung mga association ng Cavite. Hinanap ko, Cavite Association. Susunod, asosasyon ng mga Pilipino. Sabi ko, mukhang meeting ko rin nila. Sabi ko, pag-ibig mo ako, di ba isa na ang pag-ibig? Bakit dito sa Washington, D.C., parang naging ang pag-ibig? Kung hindi ka tayo sa isa, kanan ko, ibang sabihin ko ang pag-ibig. Puno ang pinatubo. Nag-meeting ng mga Pilipino sa Washington, D.C. Paano tutulong? Ano sa mga ng plano nung dumating na sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas? Nagkaroon na. Sabi ng mga kapamahanga, dapat masalaki ang mapunan sa Pampanga. Sabi ng mga kapamahanga, no. Dapat masalaki sa amin. Sabi ng mga kasamalis, mas nasira kami. Dapat sa amin, mas malaki. Sabi mo mabasa doon, pwede ba? Isipin natin, ang nagtutusa ngayon ay hindi kapampangan, ang laki o sandalero. Ang nagtutusa ngayon ay Pilipino. Sama-sama tayo. Wala. Natapos, magkakagala na tayo ng fundraising. Ano ba? Yet, pagdating ko, I believe the Holy Spirit, the Lord of the Lord. Ano na sabihin? Pero nanawala ako na talaga. Pero nag-uumit ang puso ko sa Espiritu Santo na yung mga Diyos. Mga ito, medyo parang naging intended. Pero sa araw-araw na buhay, kailangan panawalan ang pananampalataya. Na ang mundo na natin, na wala na katapusan ang gera, na nakikita ko yung nangyayari sa Syria. Ay, yung hindi makatapos-tapos na doon sa Iraq, sa Afghanistan. Maraming tayo mga kapatid na Pilipino doon. Sa Lebanon. Para nakakatawa ba? Bakit tayo nagsisiraan? Bakit hindi tayo makapagmahal? Magkaisa. Well, ko lang akong today. Nung nakikita pa naman yung February 11 na ang sa Tupata 2016 ay
design sa kanyang pagiging hope or vision of growth. Siyempre, nabigla ako marami sa atin, kasama ako nabigla at nalulog din, tapos nakaroon ng mga agaw-agaw. Kaya ang magiging epekto dito sa simbahan ng ating. Pero, ang isang talagang nagpapakabog ng kalooban ko ay sabi ko sa sarili ko, ako po, ikaw ay 2 kalahating buwan ka lamang nakabinay. Papasok ka sa pag-uling at sasama ka sa pag-connect ng bago ko. Kasi isa yun sa tungkulin ng mga kapatinan. Kaya wala ko nun, ako ay hindi na masyadong nagpapag sa nangyari. Hindi na ako makapanood ng TV, hindi na ako nagbubukas ng internet. Kasi po, alam ko na bahagi ng reglamento, pag ikaw ay kasama sa konflikt ay yung nakatulog ka na agad, nakafocus ka, hindi ka dapat nag-distract ng mga kung ano-ano. Lalo na, nung unti-unti, parang ako ay laging nakakasama sa mga tandika. Kaya ako'y naano yung parang nakakaswag, na minsan yung nagpepek sa akin, uy! Namagin ang mga talong sa CNN. Hindi makatay ko makagawa yung cellphone. Uy! Ikaw ay binagita dito ko sa Spain. Uy! Dito sa Italy. Dito kung saan ka. Hindi. Ako, tinahalo. Kaya ako yung mapunta naman sa home. Ako, sa airport. Isang marami na kami mga developers. Pagpasok ko sa gate ako, kuhan. Ako nila ako, ano siya? Inuunan ako ito. Kung kinuha ko yung bangko, inunan. Kung dinigin ko yung aming passport sa inunan. Tapos, hindi ko, ano mo yung unahin mo? Ako yung isang nila. Bakit pa kayo ako? Ano ito? History. Sabi ko sa bahay sa Amber, hindi kami, iuunan tayo natin ako. Hindi ka. Pero parang nakakaano yung atensyon. Ako sa daming nagdal na, baka hindi ganito ka, hindi ganito ka, Hindi, parang ako yung nakalipat para ako, ay, salamat. Nakalayo na rin ako sa yung pagkahabol ng media dito sa atin. Nakupo pagdating ko sa airport sa loob. Yung Italiano, yung mga guardia, yung mga nagtatrabaho sa airport. Sabi ko, hindi mo kanilan. Kaya yung picture. Gusto pa rin na rin ito. Yung power ng media. Kumain ako na ibitahan ko ng isang pamilya sa isang restaurant. Pagpasok namin, may isang pamilya na talagang na kumakain. Makita ako, tuway yung ama. Sabi, ikaw yung Pilipino, kardinal, ha? Ang ating dito sa TV namin. Pero kami magpapicture bilang pamilya. Kaya na ako sa restaurant, nagpapicture na. Ako suwi ako ng restaurant, gawagin ko na ng kapatid, yung mga anak, nagpapicture na, nagpapicture. Ang binigyan ako ng special desserts. Pero, habang nangyayari na yan, parang wala na akong mapulpahan, Kaya yung isang araw na papunta kami sa hindi, nakasulakan ako yung tigil. Red light, tigil, hindi yung kotse, tigil, kaya sa akin tigil. Sa Pangketa, may mga bata, siguro yung mga 8 years old, 9 years old, na nag-intay siguro ng school bus. Hindi kahit hindi yung sasakyan namin, nakatingin ako sa mga bata, sabi ko sa bata, the Chinese phone! The Chinese
coming from Germany, from England. Kasi meron at talagang paano sa inyo, hindi na ako enjoy. Parang naiinis na ako. Kung sila parang tuwa, totoo ko sila sabi, ako ay talagang ang bigat na bigat ako. May nasa restaurant yung ako nakukuha ng binato. Kulang na ng kasalit ko na lumindol. Pumas ako pa. At lamunin na ako. Parang may makikita pa ng tao. Stop all this publicity. Parang ganun ko sa akin. Ayaw ko. Parang, at saka sabi, I don't deserve this attention. Hindi ako dapat na binibigyan ng napansin. Pero alam ko, ang Espiritu Santo. Sa isang simbahan na pinasyalan mo, may lumapit na isang Pilipina. Nagkakaroon ako sa Roma. Kasi ikaliyo sa Roma siya. Alam niyo ang karamihan ng trabaho ng mga Pilipino mo, mga domestic, Nakit siya, ang binatang Pilipino, siguro talaga kilala Pilipino. Sabi na, ano man po ang nangyari, ibig sabihin, kalimutan ng makakaulit, ngayon pa lang, nagpapasalamat ako sa inyo. Mula nang kayo ay laging nababanggit sa mga radyo, sa television dito sa Italy, ang aming mga amo naging mabait sa amin. Sabi na, nagkaroon kami ng tawanan. Tumas ko ang tingin na sa akin. Hindi mo alam yung pero sana na bakit hindi nung narinig ko po yun, sabi ko sa sarili ko, akala ko bawal yung pagtulong ng media, yung publicity, ako. Pero ang Espiritu Santo, hindi na para sa akin. Para pala sa napakaraming Pilipino na sa araw-araw kaya nalamin ko yun sa iyo. Sige. Pagpakulan na ako. Bilang isang kilala mo sa sarili. Nalaki ko siya dito sa Pilipinas. At ngayon ay ko siya pa rin sa isang kailangang Pilipino at pamilya sa Italy. Minsan daw, habang inaalagaan mo yung anak ng awa niya, doon ka sa Diyos, yung tungkol sa country at pinakita yung mga buka ng iba't-ibang kapinali at lumabas ang mukha ko from the Philippines. Sabi ko yung araw niya sa kanya, uy, may Pilipino. Kilala mo yan? Sabi ko niya, oo. Kilala siya sa Pilipinas. Sabi ko niya, oo. At saka,
training ng ibang kardinal. Kung ubispo po siya sa Imus, pumayag siya ng ininom ko. Ay, nakakita ng tao ang hindi ko kayo kardinal. So, every time daw na siya nagluluto, naglilinis, at lumabas sa news, yung outbreak, hindi na siya nakakawagin sa news. Halika dito, inaano niya niluluto mo. Bantayan natin ang paglabas ng niluluto mo. Ito mo, no, nagulat ako na how the Holy Spirit can connect us. Paano ang Espiritu Santo talagang bubukulit tayo. At sa akin, hindi ko sinasadya, hindi ko tinatana. Ang hinayaan ng Espiritu, mabubukulit kayo ng napakalaman. Kaya naman umuwi, pumunta ako sa Venice, makakarakan na naman, ako maka-upload ko, pumunta sa Venice, pumunta ako sa ating Terminal, sa Lato, sinalunan ako ng isang pari, pinakay ako, may nakakita mga turista. Galing sa Germany, galing sa England, galing sa Belgium, sabi niya, you are the Filipino Catholic. Pero ito, medyo, kami tayo kitagdagan tayo kasi natuto na yung pag-aaluin ng mga tourist, sabi ko sa kanila. Kasi hindi na makakuha sa iyo, kaya hindi ko para sa akin, para ito sa mga kamahal ko. Lalo ang mga nalulusan dito sa iyo. Kaya ano kami pagkaroon ng konting exposure. Yan yung isang dramatic. Pero sa pag-araw-araw na kami, we should make it happen. Mas marami ang nagbubuklod sa akin kaysa sa pagmamahal ng isa. Dahil ang nagbubuklod ay Espiritu Santo. Tumahimik po tayo sa gano'n. Ang minamit na kahit sabihin. Ako ba ay kalapagdala ng pagkakaisa, pagbubukulan, katulad ng kasal ni St. Francis. Ako ba ay isinulat ng Espiritu Santo dahil kalapagdala ng kalapaan. Ano ang mga pagkakuloy upang ang aking pagkakato, ugali, ay maging gaan ng pagkakaisa sa kanil ng pagkakaiwakulan.
naitulog sa mga pamilya, sa mga organisasyon, sa ating bayan, sa ating parokya, dahil hindi nalalagay mga tao na makakaasa. Ayun sila yun. Tatagay ang Espiritu Santo sa ating puso na mag-uugnay sa atin sa Diyos Ama. Ating tunay pag-ibig ang panalangin na itinuro ng Diyos Anak upang bilang isang Paulina, isang Paulan, para ulihan natin ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Magpalawin tayo ng panalangin sa mahalina para sa ating Papa Francisco. Sabi ko niya sa akin, ang debosyon sa mahal na Biblia ay dapat manatili at tumayo sa Pilipinas. Si Maria, sumunod sa plano ng Ama, sa kanyang sinapunan ng katawang ang Diyos Anak sa pamamagitan ng Diyos Espiritu Santo. Kaya sa kanya, inaminali ng Papa at ang Sipapa. Maraming na Maria, natulog ang pagkakasya, ang Panginoon Diyos ay sinasabi, buwan ang pinakalan sa babae, pinakalan ang iyong sa Jesus. Sa Panginoon, Ina ng Diyos, pinakalan ang mga kasalanan, kaya huwag ang mga sumainyo ang Panginoon. Pagpalaki po kayo ang ating magalan ng mga pagyaring ng Diyos. Ama, Anak,
So,